I'll tell you what, it was quite a day in Manhattan. Hundreds of thousands of people took to the streets for the Pride March. This year's march. Isang grupo ng mga Pilipinong LGBT ang napiling makapagtanghal for the first time sa kasaysayan ng Amsterdam Pride Parade A sa Europe. record-breaking crowd of 70,000 members and allies of the LGBTQ+ community marched in the rain on Saturday to celebrate. Nakulat magarbo ang Pride Parade sa Tacloban City ayon sa mga organizer. LGBTQ+ community as well as their allies held the annual Metro Manila Pride March in Marikina. Para kanakan ang bukat lang nga kung agi ikaw, tumboy ikaw, o anong kasarian mo. Kung may handam ikaw sa pangabuhi mo, malabot mo ito. Kada bulan kang Hunyo, aton ginaselebrar ang Pride Month, nga kung sa diin, aton kinatugruan kang kahigayunan nga mas makilala kag maipabugal kang mga kaimaw natin nga miyembro kang LGBT community ang andang nanari-sari nga mga hirikoton kag mga kontribusyon sa aton sosyedad. Ridya sa probinsya kang Antique, sa idalom kang administrasyon ni Governor Rodora Dudut Cariao, paagi sa aton LGBT desk, sanda kadya matugruan kang igtulupangot paagi sa mga programa kag benepisyo. Isara si Georgina sa mga nakabaton kang bulig nga halin sa gobyerno probinsyal. Ako po si Josie Degan, aka Georgina, 29 years old, Tagalawaan. At sa ngayon po nag-aaral pa ako sa University of Tibiao Campus. Yung nabuksan po yung programa ng LGBT, natulungan pa ako ng Doli Tupad. Ayun po, paunti-unti po hanggang nakabili ng isang boteng gamot, ang pangriban, ang mga pangkulay, ayun po hanggang sa lumaki ng lumaki at dahil lang po sa social media, ganun po. Ang Doli Tupad amo ang cash assistance nga ginatugro sa mga miyembro kang LGBT community. Luwas pa kadya si Georgina isa raman sa mga recipient kang aton Provincial Youth Scholarship Program. Bilang self-supporting po ako po napapala sa sarili ko. Ang laki po ng tulong ng scholar kasi nakakabawas naman siya kahit kung magastusin. Ang laking tulong niya po sa amin. Suno sa United Nations, 30% kang LGBT community ang maka-eksperyensya kang diskriminasyon kag iba pa nga mga gender-based violence. Pero para kay Georgina, bukod siya rason para hindi na malabot ang anong mga handam, tana ka dyan nagpursige, nag-ubra hasta makatipon kang kwarta para makabalik sa pag-eskwela. 10 po kaming magkakapatid. Bali, pang-pito po ako. Tapos, sa 10 po kaming magkakapatid, ako pa lang po ngayon ang kakagraduate ng college. Duro nakita ko ng mga tao nga nakasuksok ang mga naming abayo, nakasuksok na mga pang-nurse, mga pang-doktor, mga pang-maestra. Dito ko na-realize nga nakakaingit sa tatalagan ang nakasuksok na mga bayo. Nakita ko rin ang aking mga kabatch na mga maestra ng sanda, nakakalis sa sanda. Tapos dito ko na-realize nga magbalik sa eskwela. Asa nga nagtanggap ako dyan sa antig, mga ubra. Naging dudurong nagyan ko sa kabuli. Teka pang maligya ako kang banana queue. Nag-ano ako mga pinilinpin sa mga taramnan, napamliga ang laswa, kapang riban, kapang make-up. Asa nga dito ko na-realize nga mas namin siguro nga makatapos ako sa eskwela kay bilang LGBT kasi LGBT double line nga wala ikaw tingapusan kay ang hasta kutsaan naman ko ka mga tao. Dito ko na-realize nga gusto ko dahil makapagtapos sa eskwela. Si Georgina sangka inspirasyon sa anang mga isig kapareho nga nagapatimaan lamang nga bisan ano pa ang imong sexualidad, ang imong ginhalinan kung ikaw may handom,
Kaimaw ang mga opisina nga pwede makatugro kang igtulupangad, imo gid siya malabot. Nagpasalamat ako kay Governor Rodora Judith Cadiao, kay tugon ako ang scholarship nga wala tala nagangayo kang kuan taas man yung mga grado. As nung nakita na ikaw nga nabiglayan kag makabulig ta na. Nagpasalamat gid ako, bawag nagpasalamat. Bahagid dya nga indikasyon nga ang aton gobyerno probensyal sa pagpamuno ni Governor Rodora Cadiao wala lang nagatugro bulig kundi nagapalapnag kag nagapakita kag nagakaangay nga atensyon para sa tanan nga mga Antiqueño.